Old names category. Mansing. Hiker. Ano kanina? Ili. Pugi ah. Bakit? Verdo. Wow! Warong. Quamos. Animals. Cow. Dindot na lang. Berding. Ala! Dito yung tangarad! Ala! 1, 2, 3. Aso! Tagalog! Vampire! Manok. Cat. Oh. Bagay. Papel! Pinggan. Hanggang sa ulo mo talo din mo. Wala baka mabakot ako nito. Alto! Ay, ako mo lang ang bilang! Ay, anyan baga ako! Madigdod ko! Ay, sa malang po niya yung baga na tayo. 1, 2, 3. Panggaron! Punggus yun. Oh. Yo-yo. Manina. Umbrella. English at data. Watch. Tama.